Legal por chora, será? Take me safe, wait for me, so sometimes in the tears of joy, but I'm left on the meantime, so one day, one day, you know that one day. Hai, Emma Grace, salamat sa tamang. Yan nga, ganun ba? Makapulog sa ako. Ciao, never waiting, stay surrounded.
Hello, Sunday. Salamat sa patamsa kay ba? Okay ka na ba? O yung katokan dyan pa? One day, one day. One day, one day. I've been waiting for the one. One day, one day, one day. Ay, nakita din ako. Sabi ko na din. Eh, bakit pinalitan mo yung pangalan mo bigla? Anyari? Wala, nalasing ako. 5 kanang beer na ubos ko. Kaya nga nalasing ako. Ilan? 5. Ang buuing. Ano? Sobrang apektado ka ba? Ha? Sobrang apektado ka Saan? sa Wala na. kanya? Dahil nga ba sa Sa kanya, kanya, nakalimutan mo aking sinta. Ang sabi mo noon hanggang wakas tayong dalawa ang magsasama. Brad, lumabas si Janos sa bulutan kita. Akyat ka nga nito. Ba't sakit na? Baron dito at ako iiyak kay kay Kulot ah. Hindi ako umiyak sa Lestimad, parang kay Kulot ako iyak. Astig yung ko, parang Yung, pangit yung ko, yung tawag nito. Hoy, bakit nasisipon ka dyan? Akyat na, akyat na, akyat na. Oh, kaya pa? Na itong gabi, marigang siway ng hangin. Yakap naman kita, hindi na iwan. Maragip ko ay lagi ikaw, sinta. Mata. Yan na lang para maganda ako. Yung avatar ko.
Ba't nawawala ko pa? Hoy, bakit nasipon ka dyan? Sino nasipon? Ikaw siguro? Ako, hindi ako nasipon ah. Badsli ka na dito. Dito ako sugod yung premiere ni Yels. Nakatulog ka na naman kulot. Anong tagal mo mag-start eh. Oo na, nakatulog ako. Visit ka. Alam mo ba kung saan ako pumunta kanina? Siyempre, hindi. Umalis ako Saan ka ba po? ng umaga. Gabi Mm. lang ako eh. Pumunta pa ako ng sa Papa ni Iris sa resort nila. Pumunta ka doon. Tapos biyahe ng biyahe. Almost 1 hour kasi dito ako papunta doon. Dala mo Tapos din si Andre. Andre ba yung pangalan ng anak mo? Oo, ang dala ko siya. Kumanta ka na kulot. Hindi ako nasipon, loves. Maliw ka. Hello guys. Mega love shout out guys. Sharon. Oh, nice bro. Balik ka rito bro. Nice one. Salamat Sino yun? sa pag-amsa. Rolly Surround TV. Hello, mega love shout out. Hello, Rolly Surround TV. Ano ba main yan, kulot? Try ko nga ayudahan yan kung makayuda. Asan ba? Ano ba main yan, kulot? Ayan, Rolly, sana naka-painter. Ito na. Ano na? Ito talaga yung main yan. Ito talaga, Rolly Surround TV. Wait, ilan bahay nito? 10K. Ha? 10K. Malaki na. 9.64K. Wow, ang laki. Sana all. May ganitong kalaki yung bahay. Bigyan ka taliman ng Rolly. Dito ako sa Bigyan bahay kita ni Kuya Rollins Surround TV on the way. Yung 5 ko sa'yo. Thank you po. You're welcome. Unang dikit. Kuya Rollins Surround TV. Unang dikit. Di na ako nagbabakas, kuya. Suklian mo na lang ako kung gusto mo. Kulot yung baba mo bahay ko. Unang dikit. 9.64. Baba ko bahay mo. Pangalawa, kuya. Pangalawa. Natamad na ako mag-LS. Bakit naman? Natamad na ako mag-YouTube. Hindi, naapektuhan ka lang siguro sa kanya. Ha? Naapektuhan ka lang sa kanya. Pangalawa, Rolly Surround TV. Pangalawa. Kayaan mo ka sila. Padikit na lang po. Padikit na lang po sa ibinaba ni host. Bahay ko po yung kuya. So, welcome. Pangatlo, Kuya Rolly. Pangatlo, Rolly Surround TV. Bro, so, Rolly, sana dikita mo lang yung binaba kong bahay. Kaya pa Christian. Pangatlo. Pag umaga talaga kulot, pag araw talaga kulot, bising-busy ka no. Yan, ano sabi mo pa? Sabi ko pag araw talaga bising-busy ka. Oo nga. Hindi, itong mga linggo, weeks lang. Parang pabalik-balik. Yeah, pang-apat, Kuya Rolly Surround TV. Pang-apat. Yes, Vlogs Gaming. Oy, bro. Mega love shoutout, yes. May premiere si Yelsi within 9 minutes. May premiere ba siya, si Yels ngayon? Ipin mo nga yung premiere ni Yels. Ito pang-apat na sa'yo, Rolly Surround TV. Yelsi, baba mo yung premiere mo para mapin ni Bro. Kulot. Naman na. Spin out yung finger mo, bro.
Panglima po, Kuya Rolly. Panglima. Bro, patusok, labot langit. Ibaba mo nga yan, yes, para matusok niya at imapin din niya. Bro, baka-over yung ano mo, yung premiere mo. Pinatin. Rolly Sharon TV. Panglima na po sa YouTube, boss. Panglima na po. Dana yung 5 kong ayuda, Kuya Rolly. Sukli na lang akit. Oy, bakit di mo binababa bahay ko dyan, ano? Kulot, di ba? Panay tayo nito. Wow, grabe. 801k views. 8 months ago. Sana all. Ayun, ipin mo na lang yung ano, premiere niya. Ang pe-premiere yan eh, within 7 minutes. Kuya Rolly, nandiyan ka pa ba? Pasukli naman po sa binaba ni Ilonggos Clots. Yeah. Kuya Rolly, pasukli na lang po sa binaba ni Kulot Vlogs. Meron, binigyan po kita ng 5. Dahil nga ba sa kanya, nakalimutan mo ang aking sinta. Kaya Ang pa, sabi mo noon, oo, kaya pa. Ang wakas. sigurado. Sure, ako pa ba? Bala pa. Bala lang ko ba may ta? Ha? Mapobo. Bakit pag tulog na ako, kulot kumakanta ka? Bakit pag nandito ako, hindi ka kumakanta? Sige, maganda. Diba? Rolly Sarang TV, dalam po. Salamat, Rolly. Salamat, bro. Thank you po. Wala na din ako 5. Silipin ko nito yung, yung premiere na ni Memorials. Oo, 5 minutes mag-premiere yan. CL's vlog, baby. Ito ka ako. Ay. Antay ko lang si Buds na umakit dito. Akit yan dito eh. Baba muna kita, Rolly Sarang TV, bro. Silipin ko muna yung premiere niya yung Memorials. Nakatulog ka, no? Yung LS mo. Ilang hours yung LS mo, kulot? 27 hours, Epa. Very good. Pag may mga CPR doon, kulot, linisin mo na, ha? May nag-i-email ba sa'yo ng CPR? Turuan kita kung paano. Parang wala naman sa Gmail ko. Oo. Wala naman. Turuan Wala mo pa yan ako kasi hindi ka pa Moni. Pero pag Moni ka, meron namang email. Tuturuan kita paano mo ma-check. Okay. Salamat.
Welcome. Sino kasama mo uminom? Ha? Sino kasama mo yung uminom? Ako namang isa dito sa loob ng kwarto ko. Bakit hindi nagpapakita si ano, si... Sino? Yun ba? Sino hindi nagpapakita? Sino hindi nagpapakita? Malamang na. Oo. Ang buta, wala sa kabatsyag pila nakadlaw sa ating Oo, kagapon. ganun. Yes, Vlogs Game, salamat bro. No, wala ka naman bro. Salamat. Pag mag-premiere Bakit si lang? Yels, pababa ako kasi hindi ako makakomment eh. Oo. Isa lang cellphone ko. So, ganyan mo sa phone, isa. Sa Sunday ko tumuko. Agi pa kayo mo na lang. Oo. Dahil mahal kita sa'yo naman nalibay. Gusto ko yung kantang yan. At di na Hindi pa. minamahal kita. Walang magbabago ang pag-ibig mo. Ay, sino pa man buhay ko itong mamahalin. At dahil mahal kita na akong magparaya. At di na mahihirap pa. Sa'yo naman, Chrissy ng... Hi, Chrissy! Thumbs up! Salamat sa pa-thumbs up, Chrissy. JUM, mega love shoutout. Mega love Jenny, shoutout sis Chrissy Nang. Mega love shoutout sis Chrissy Nang. Thank you. Genevieve 27 vlog. Mega love shoutout. Ayun. Ayan, Chrissy, Guys, meron ka pasuyo na namin. nakapin. Nagpe-premiere na yung nakapin. Kulat wait lang ha. Nagpe-premiere si Yels. Bababa muna ako. Oh, sige. Genevieve, meron ka na. May jacket ka na rin. Saan lang kita nakita? Nakita sa isa. Marami siya kasi bahay. TNT siya kasi. NBA siya, NBA. No permanent address. Kasi akyat ka ano, kung meron kang time. Sa iba sa akyat din mamaya. Sige, Chrissy.
Sasamahin lagi. Alala ka, pangarap laging kasama ka. Bigil pa ba? Umawit ako. Tuwing naalala ka, ikaw ang alam.
Walang ibigin pa ba? Sarap marating ay sarap ng piling. Sarap marating. Napasin. Sarap marating. Marating. Mega love shoutout, Fatima. Magandang gabi po. Yan. Salamat po. Yan po, mag-jacket na po kayo. Madam Fatima. Baba na po kayo ng bahay niya, madam. Tsaka po, ano po, pakidikit na lang po lalo ng premier lalo ng ating nakapin. Salamat sa pagbisita sa bahay namin. Baba na po ng bahay, madam.
magbibigay tayo ng ayuda. Tara ba? Ayun, tapos na yung premiere ni Yels. Tapos na? Ayan, nandiyan pala. Nandiyan pala si Sis Christina. Saan lang kita nakita, sis? Ayun. Jen 22 pa shout out loads. Ayun. Kilala mo ata yan. Mega love. Shout out. Jen 22. Salamat sa inyo, sir. Para sino nanalo sa emoji. Salamat sa Shout pagbisita. out, yes. Thank Ingat lagi you. dyan. Salamat sa support. Salamat, bro. Wala kang ayudahan dyan. Bahala kayo dyan. Baka makatulog ako kulot na. Naka-BJ yung dalawa kong cellphone sa'yo. Tanto ka na? Medyo. Bakit ka kasi uminom? Gusto ko nga. Ano ba? Bumagod ka kasi. Minsan na ako uminom. Kaya... Ayudahan natin. Nagsitismisan kami kasi, bro. Kung paano kami ulit may love. Ay, naku. Huwag na may love ko. Ayaw niyong masaktan at masira buhay. Easy lang kayo. At higit sa lahat, huwag kang kiligin kung wala kang label. Kasi ano, gusto mo sa patid mo?
Kaya nga, mahirap mahulog sa patibong. Oo. Dapat may tali ka before ka pumasok sa patibong. Bakit wala naman chance? Wala na ba talagang chance? No, wala No, chance, there's no second chance. Wow. There's Kala no ko second. okay na ba? Okay nang. Ganda mo dyan lang. Dito lang ba ako maganda sa profile na to? Visit ka lang. Ayok pa. Ayop ka. Sana ganito na lang. Oo, nung mga panahon na hindi pa ako nito pasmado, love sa kakawaiti. Wala pa akong pimples. Lalo maganda, utuin pa ako. Huwag ka na muna na ako. Pawiin ako. Parang Koreana nga eh. Nung wala pa akong yung pimples dahil sa kakawaiti. Koreana wala ligo-ligo. Oo, wala pa akong stress. Virgin na virgin pa ako dyan. Okay. 2 years ago yan. 2 years Ang bala ago. ta. Tagal na akong may susunod. Huwag kang ano dyan na. Ay, kinanta ko lang. Ano pang bigo? Bahala ka na bisan. Dayang-dayang pakantahan. Gusto ko na ulit. Kanta na ang hanggat gusto mo. Wala ka tawag sa mga. Buisit ka, gusto ko tumawa dyan, kaso dyan naman mga nagre-rent sa kusina, lasing kuya kulot, ha, lasing ka daw kulot. Hindi yan lasing si kulot, di yan uminom. Buisit ka bad, parang ikaw yung lasing, hindi kulot. Isip. Kulit niya. Di na, giyawad sa Mapakalagi din pa eh. Kakanta si kulot, kumanta ka kulot. Ano namin katawan man? Ano namin kantahon? Binaliwala. Wala. Binaliwala kantahin. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa iyo. No, sabi ko na nga ba, I did not want to fall in love. Na kanyang maririnig. Ito na uling pinikilig na dati ka. Wait lang. Wala. Wait lang. Just wait. Hindi ko alam ba kung ano pinaglalaban ni Kulot niya na. Ito. Wait lang. Bakit di pa straight buhok niyan? Bakit hindi pa straight buhok mo, Kulot? Bakit sabi ni Badge, bakit? Visit ka, Badge, bakit dito ka nagsusulat sa may chat box? Doon ka kaya magsulat sa comment. Visit, papa-open mo pa ako ng chat box. Paano kaya pag magkakasama pa si Ernest Paul? yung mga abnormal yung magkasama-sama? Sino nandyan? Ernest Paul Ahito. Oh my God, love, shout out, Ernest Paul Ahito. My loves, you're back. Dito sa Epa. Honor Manuel, tamsak po kita, kapatid. Dahil sa patamsak, hi, shout out, kapatid. Yan, may jacket May ka na. sino bahay. Ayan. Si Yels Mag-ayuda. Ernest Paul, mega love, shout out, honey. sabi siguro sa akin abnormal din si Chris. Paul, mag-request ka na naman. Kanta, nandito na siya. Mag-request ka na kanta, Paul. Kantahin ni Kulot. Visit. Baka matulog pa si Epa mamaya. Talaga.
Di ako hindi na mag-chat doon na kahit ng mga ninja. Ito hindi pa aatin rin. pag kumanta. Na nag-chat ko Bilisan mo. lubat na yung nag-LS ko. Ha, sino ano. Visit ka ba talaga dito? Ako mapabasahin sa chat box mo. Visit ka talaga. Guys, Ayan, kaya honey ko yan yan si ang Paul. link. Yung bahay binaba ko ano kaya pa yan. Nakita niyo. Please. Onel Manuel. Ayun, dikit ko na to si Onel Manuel. Ayan, baba daw kayo ng bahay si Yels. Ibaba mo din kulot si Buds kasi, ibaba mo din si Buds kasi mamaya magrereklamo yan sa akin. Bakit ikaw lang binaba ni Yels? Mag-request ka Tawa lang si dito Paul. kasi pa. Bilis. Tawa si Paul. Hi! Pwede pa ba ibaba bahay kapatid? Magbaba ka dyan, Onel Manuel, ng bahay. Andyan si Yels. Tikita mo si Yels at yung nakapina, siya yung mag-ayuda. Tawang-tawa si Paul sa akin. Oh, may honey na, may Kaya nga. love. O Paul, sige, buti pa siya na lang. Wag hanggang ako, sa visit FA, ka. bilisan mo. Hanapan mo na kanta. Bigo kasi. Paul, bigo Talaga sa ba? FA. Talaga ba? Nung pinaglalaban mo, kulot? Bilis. Request Bilis ka. ka, Paul. Kakanta si kulot. Talaga ba? Pinaglalaban. O naman nung nagbaba ng bahay. Baliw ka. Ayos lang katatapos ko Punta ka sa LS. ano, Onel Bal. Manuel. Nadikita ko na yan si Onel Manuel. Okay, bahala na si Elsa ano, Onel Manuel. Kasi ano, Si Yel. hindi ako makapagbigay ng ayuda ngayon kasi ano, tututukan ko muna yung ano, yung mga bigo. Ba talaga? Saan si Paul Hagod? Ha, ha, ha. Oo nga, nasaan si Paul Hagod? Nasaan Oo, kaya si please. Boxing? Yes, Ewan ko bakit nasaan si hindi? Boxing. Visit ka ba? Bilang mag-request ka na, Meg. Kahit anong kanta. Bakas, Kanta na yan. nakapin. Ayun. Ba talaga lang pinaglalaban mo kulot. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Oo, nandito ka, nandyan ka nga, ikaw yung kakanta. Kaya huwag kang ano dyan. Saan po nagudepa? Visit ko bunso Mention lang po. Tulog ka na pa? Huwag ka matulog. Bunso, ayos ka na ba dyan? Kitams, tinulog mo ko, hindi kita tinulak. Yan ang bahay ko. Ito. Hagdan. Ba't lagi kang nalalaglag? Epa. Tinulak mo kasi ako, visit ka. Ay, Hindi. nalaglag ako. Tulog na kasi si Bats? Hindi. Ba sabi mo, si kulot ni Sir Boy. Bakit sa akin ng chat si kulot chat Like, mo? Paul, isa mo po, antok na si Epa. Nantok na ako pula, my love. Honey, so sweet. Relax. Single pa yan. Try ko po. Ate na ako ng Paul. Mas matanda ako kay Paul. Ilan ba si Paul? 27? Oh, yan, Epa. Kuntayin mo, Epa. Paul again by Westlife. Naku, Diyos ko, baka lalayas ka dyan, Paul. Sige. Ayos. Aking honey, my love, so sweet. Bahala ka dyan, kahit sintonado ako. This is brought to you by 5 can of beer. Nice, Manuel. Si Paul na napapakanta si Pasalo sa request lagi ni Paul. Paul Ernest Paul. Si Paul lang ang sa kalam. Paul baka nagchat-chat ka din dyan kay Kulot no ano dyan, na may lasing dito. May lasing talaga dito. Nandyan si Buds. Saan ba si Buds? Sino nakadikit sa akin? Sige na, ayaw nila bro.
Hayaan mo Wala sila, kasi, yes, kung ayaw nila, wag nating pilitin. dikitan niyo si Els, ano, yung nakapin, magbibigay yan ng 100 na ayuda. 100 Eh, na bahay. 1,000 kayo binibigay ni Els, ano kayo? Ay, isa pala, 1,000 pala. Oh. Hindi na kayo Yan. mag-iisa. Ernest Bolo na tawa-tawa si Ernest Bolo. Ernest Bolo ay ito. Kakanta na sila pa. Tatawa naman na. Pakinggan mo na lang. Paul, Ah, wag kang ma-fall sa, ah, sa aking pagkanta ng full Fatima, kung again, ha? nagpapalang bahay si Fatima. Fatima, dikitan mo yung nakapin natin. Nagbibigay ng ayuda yan si Els. Bibigay siya ng ano ng 20. Dikitan nyo na lang po. Sabi ko, 1,000 binibigay ni Els, ayaw niya maniwala sa Hindi, akin. bawasan muna natin. Baka maapulit yung daliri sa, sa pipindot. Buisit ka. May, I baka hindi know na the siya makapagbigay ng ayuda. story, as in the picture. It's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? Should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me I was the fool again. And I thought you were my friend. How I was to know? You never told me. Oh, ikaw lang ang magpapakanta sa akin pula. Honey, you should have told me when you were lonely. We needed you to be there. You never gave me too many chances to show you how much I care. Mm, I should have read the sign anyway. Guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Ba't kumanta ka di ko? Well, kasi ano na bala dyan lumako si Kulot. You never told me. Go Kulot na lang. bala dyan, Paul. Tawa ng tao si Paul sa akin. Ayan nila yun, bahala sila dyan. Ayan, huwag natin pilitin mga bagay-bagay na hindi sa atin. Binoto mo ko. Nakakagutom talaga kapag umiinom ka no. It should have read anyway. Yes, it's over. Pero naghahanap Tapos ako na ng ba ito kaitin sila? ko dito. Huwag ka na. Andyan pa, nandiyan pa. Tapusin mo na O ano sige, ito. tamo. Bumaliktad yung mundo ni Paul dahil kumanda ako. Buisit ka, bad na bad na hashtag si Kulot. Kaya ako bubisitin mo. Oh, ba't nag-bad ka dyan? Request ka pa ito. Talaga? Request ka pa, kakantahin ng cellphone ko. Kaya yan ka dahil ni Eva ngayong gabi. Ba talaga? Kasi, Kahit anong kanta. talaga. Huwag kang magulo yan. Lakas ng amas siya kasi ngayon. Huwag kang magulo dyan, Kulot. Kumakain. Ano yung ginagain mo? Wala nga yung tingnan na.
Ang gusto mo ko. Shit, sakit pa nga ako. Gulat ako doon. Akala ko, no, manalangga. Grabe kapag uminom ka talaga, nagugutom ka. Huwag ka nga mag- Nagulat ka ba? Uminom ka ulit. Baka mahulog. May Sprite ako dito, huwag kang magulo. Ready? Ready kaya to? Girl Scout to yun. Haha, thanks, Miss Eva. Huwag kang magulo dyan. Request ka ba? Thanks ka dyan. Magpasalamat. Bala mo kaya namin mag-grad or paguhitin kayo. Ayun. Mag-request ka, bahala na yung cellphone. Si PJ BroEls, oh. Mr. Paul, please. Lalo na. Nagagalit na si Bro Els, oh. Hayaan mo sila, bro. Bro, hayaan mo sila, bro. Hindi nila gusto yung pagkaayuda mo. 1,000 ba naman? Ay, nga, papagabutin mo. Ang lupit. Ang lupit. Guys, kain tayo. Pinutom ako ni Kulot at saka ni Paul sa kanta na yun Guys, kain tayo. Akala ko aso na na nasa ilalim ng lamesa. Buisit ka. I hate you. Hindi na tayo bate. Yes, Brad. Hindi na to Naganda ko doon. Parang hindi dito yung LS namin pag nagsama-sama kami dito. Hindi na to nagbibigay ng ayuda. Tawanan session to. Inutom niya ako. Sakit na namulat ko. Inutom niyo kasi ako. Ikaw makasalanan ng Paul, pinakanta mo ako. Ayaw tumigas, hinahawakan mo. Baka kulang sa imas kasi ayaw tumigas. Ay, sakit saan ko ba? Please. Si Paul talaga may kasalanan nito. Ginutom niya ako. Kaya may kasalanan ka, Paul. Wala ka, good vibes. Good vibes naman talaga ako. Tama daw mag-reply ni Kulot. Sabi ni Bad, so di ngayon nagsisi ng message eh. Ayan na Bunso. Nag-reply na ko. Huwag kang mag-alala. Ang reply lang. Magupitin ko buhok mo. Good vibes talaga to, Bad. Huwag kang magulo. Pa-Chris lang ang managkas. Yeah. Nice, bro. After ng 5 year, ito na naman iniinom ko Sprite. Si Boyers yung magbibigay sa inyo ng ayuda. Gawin mo na lang 499. Huwag na 1,000. Hindi nila ayaw. 1,000. Guys, kita nyo si Yels, 1,000 yung bibigay ni Yels. Ayaw nyo? Gawin na lang 999 Yels para may isa pa na ibabalik. Hindi kaya gawin mo na lang 69 para masarap. Ay, bet ko yun. Ay, kulot. Huwag ka nga na dyan. Kakain ulit ako. Host. Yeah, eto, bibigyan kita ng jacket. Janelyn, mega love shoutout. Mega love shoutout. Babawal na ng Kita niyo yung nakapin, guys. Magbakas kayo at nagsusukot siya ng 1,000 banana. 1,000 banana, ayaw niyo yun? Bilisan niyo. Ubusin niyo. Bakit yun na pinagagawa mo dyan? Ano? Sige nga. Isubo mo nga. Wow. Wala pa. Sa dyan. Ang laki. Huwag ka dyan. Mabilao ka. Kita mismo, ito tinapay. Kaya ko itong isubo. Kaso malambot. It's a magic.
Mandy na naman ng Westlife. Isa pa. Aragay. Ang sakit na lang. Oh, Westlife Oh, lahat wow. ah. Susuke. Ito na yan. Wait lang amigo ah. Wait lang Ernest Paula. Natapos na ni Eva yung ano, yung pagsubok. Diba? Tapos inom tayo. ang laki ah. Parang ano, 7 Scooter. Pag inches. ako mabi. Ano ba Wow, yung sana 7 all inches? nakatikim ng 7 inches. 7 inches na pizza. Si Wisit ka. Bunso, tawa na tawa oh. Kaya nga, sabi niya, makinig ka lang dito sa Soundpool. Huwag na akong kumanta. Ano ka ba? Pag may problema kayo, ano lang, punta lang kayo dito sa, ano, sa LS namin. Dagdagan. Oo, madadagdagan yung problema niya. Paul, mag-request ka pa, Paul. My road to try dikit akin ipawan kay ko wag mahiya. Mga guys, Ay, dikit wag ka ninyo naman. happy. Marami na kaya ayuda sa inyo. 1,000 nga yan. Kaya Oo. niya ibigay. Tapos bibigyan pa kayo ng 4,000 na watch hour. I love you, yes. I love you, yes. Ayan nila, yes. Naiya sila. Hintayin natin yung iba.
Kumanta ka na dyan, kulot dito siya. Kung pinagtripan yung dalawa ni Paul. Kain ako ng kain. Tapos meron... Open ka sa pag-request ng kanta. Pag nandito Oo. ka, message kita. Talaga Kasi, ba? unlimited kasi pag nandyan sa phone. Talaga ba? Sige, mag-CPR ka at saka sintonado. Open talaga. Mag-CPR ka. Gawin ko yung pag nag-alas ako na para matutulog, yung boses mo yung Buisit ka. Kasi road to 1K. Ate Eva Chris. Road to 1K ba siya? Yaman siya. Di naman siya nagdidikit. Ayaw naman niya eh. Sabi ko na nga sa'yo, wag natin pilitin ng mga bagay na ayaw. Di ba? Gawin mo talent mo. Oo nga, ang daming talent ni Epa, alam nyo lang. Dami kong alam. Halos ka sumusuko guys na sobrang dami ng talent. Sa sobrang dami kong talent, kahit yung maling tao, minamahal ko. Yeah. Gilig ako Sana di ba? Yan ang Diba? kinikilig. Umiiyak. Tears of joy ba? Fatima, nagbabahay bahay. Ang baba. Siguro si Fatima nagda-drop lang yan ng link tapos alis na. Siguro nga. Fatima, no? Nagdidikit ka ba sa iba, Fatima? Okay yun. Kasi panay lang sa babae. Oo nga. Eto, dikitan mo yung ibababa ko kay Miss Eva Christian. Wag na. Wag mo na akong padikitan sa kanila at naman akong magdikit. PM ako sa inyo, GC. Yes, umakyat ka nga, bro. Kung gusto mo. PM ako sa inyo, GC. Sige, mag-PM ka, yes. Ano PM mo? PM nga. PM nga, bro. Mr. Paul, please proceed. Oo nga, hindi ka kanya yan. Yes. Okay. Sige nga, kaya nga. Kaya nga nagbababa lang silang bahay. Banat, bro. Banatan natin, bro. Oo. Request ka pa, Paul. Bilisan mo ba hanggat si Epa hindi pa, no? Pantok. Talaga, naglalaban mo. Oo. Tapos, di ba, kanina ang lungkot mo, di ba? Siguro habang umiinom ka kanina, tumutulo yung alam mo. Talaga? Yung luha ko, hindi kaya, nasa LS kaya ako ni Buds. Ha? Nasa LS kaya ako ni Buds habang umiinom ako. Buti na ako ganun. Kulot, ikaw na kumanta, buisit ka, papatulogin mo na ako, tapos kakanta ka. Buisit ka. Naglalaban. Kaya naman ako sa nakaubos ng 5 bote. Kunti pa yan. Ang lakas pa ng kumain, no? Kunti pa yan, Klat. Pangilan na yan. Kapag nakainom kasi ako, nagugutom ako. Nakagugutom kasi kapag umiinom ka. Antayin yan mamaya, may chocolate pa yan sa kaliwang kamay. Sa kaliwang kamay, tinapay. Yung vlogs, ganyan yung mindset na. Gago ka sa pagkakamap. Kulang pa chocolate. Nandun sa drawer. Naka-mindset na. Okay. Visit ka. Masarap ba? Masarap. Mas masarap sa pag-ibig. Ang daming hugot, Paul, panatan mo nga, Paul. Bilis, Paul.
Si Paul, hindi na aalis ng ano, yun ng, hindi na siya aalis sa ano, sa pag-i-LS Saan? din. Talaga? Baka mamaya si Paul mag-i-LS na rin. Yung- Visit ka. Nabilangan mo. Bakit mo yun? Si Paul mag-i-LS, tapos akyat tayo sa kanya. Mawiwindang buhay ni Paul. Visit ka. Visit ka, kulat ka. Nabilaukan tuloy ako. Pati mang, lakas mo ah. Shoutout sa'yo. May guard daw si Yels. Ayaw niya umakyat. Ay! May guard siya. Alam ko no, shoutout sa'yo, boss Del Asuncion. Anong trip niyo mga Abnoy, ha? Ito was, medyo parang may problema yung ano natin, yung partner natin. Tinatry niya kasi sumubo ng ng 7 inches. Puta ka kulat. Naglalaban mo. Ayaw niya kasi ng 4 inches sa boss Del. Hamakin mo ba naman, boss, dahil kanina, tutok na tutok yung mukha niya sa camera, tapos tumubos na ganito, ganyan, no? Gulat ako. Kala ko kung sino eh. Visit. Sorry, Buisit ka kulot. Buisit ka talaga kulot. Hi din sa inyo. Parang Arabic to. Tulog na ba si Bads tapos matulog? Hindi, ganyan talaga si Bads. Pag umakyat siya ng ibang LS, natutulog yan. Hindi yan tulog. Ako nga good night lang pero yung visit na kulot at saka si Paul kasi pinapakanta ako nang wala sa oras eh. Ano lang yan? Trip lang yan ni Bads. Wala lang sila. Anong trip bro? Sabi niya. Del, nandito ka pala. Hi, Del. Salamat, Sir Daw. Nasaan na si Paul? Bakit nawala si Paul? Paul, saan ka po nalalaman niya ni Epa? Akyat ka nga rito, Paul. Hindi ka, mag-alas ka na. Pag mag-alas ka, Paul, mo kami ha? Update mo kami ha? Guluhin natin yung LS mo po. Visit ka kulot. Sakit na yung pangako kakatawa sa'yo, ayop. Bro, yes. May nadikitan ka na ba sa kanila? O si Boss Dan na lang yung dikitan mo. Kasi maraming ayaw sa'yo ha. May baril ka ba dyan? Ayaw ka na, tutukan mo ha. Kayo di po mag-block ko. Grabe 7 inches. Aabot yan. Aabot siguro sa Abot po. Amo tanggang puwet visit. Pasok sa bunganga hanggang sungguran. Hanggang sa puwet. Ilasal pa. Isaw guaya, isaw. Ototo. Iutot na to. Visit ka kulot. Ay, hindi yan natutulog si Bads. Ayan, message lang yan ng message. Akala mo, hindi yan natutulog. Fatima, baba ka lang naman ng baba ng bahay dyan. Tapos, napadikitan sa'yo yung nakapin para iudahan ka. Ayaw mo naman. Sino kaya magdidikit sa'yo? Sige nga. As long as you love me, by Backstreet Boys, Miss Epa. Bullshit ka, Paul. Bakit mga ganyang mga kanta mo?
Hindi na nga ako mahal. Ano pang ipinaglalaban mo? Nandiyan na ba si Paul? Ito na. As Long As You Love Me by Backstreet Boys. Miss Epa. Yan. Nag-request na lang si Paul. Huwag ka mag-alala, Paul. May tama pa to sa Epa. Lakas ng tama niya pa ngayon. Tingnan nyo lang. Full charge ba to? Full charge ba tong cellphone ko, Paul? Kaya okay lang yan. Kulang pa yung 5 inches. Sakto lang yung 7 inches. Tawa sa Elsa, di ba? Huwag kang lapag ng bahay dyan kung hindi ka naman nakapagdikitan. Tayo lang. Girls, they were lying. Isang tayo isang subo. Notice nyo ba? And all the people that we used to know just giving up, they wanna let it go. But we're still trying. Makinig ka nga lang dyan, Paul. Maawa ka sa akin. Just you and I'm never gonna say goodbye, 'cause I never wanna see you cry. I swear to you my love would remain, and I swear it all over again. Baka magsilabasan yung mga babae. Drop siguro ng 7 inches. Pag 7 inches, tapos di na matanggal pag nakapatong sa ipaklas puwisit. Lagyan na ng glue yun. Buisit ko talaga yun. Sa pagtira mo yun. Masarap pa naman pumatong. Pumatong sa upuan. Tapos yung upuan, merong stick. Di ba? Gising na gising si Epa. Meron, gising na gising si Epa. Kanina, antok na antok yan. Nag-good night na nga eh. I'll never wanna see you cry. Anyari ba? Nagkaka-problema yung signal ni ni Epa. Magandang ka lang, Paul. Magandang ka lang. Mabalik yan. Inubo ako sa tawang tawa. Yan pag nag-alasak mo, tapos nandito sa Epa, asahan nyo lang, walang ayuda rito. Tawanan session to. Si Fatima, ang dami ng binaba ng bahay. Nag-ball, tawagin mo kasi Epa. Yels Vlogs Gaming, tawang-tawa na si Bro Yels. Ano ba ginagawa mo ngayon, Paul? Meg, ano ba ginagawa mo ba ngayon dyan?
Natulog mo sa bata. Nawala na ba yung amat sa pa? Ano nangyari ka? Kala bro? Antay lang natin bro, lang. Baka nag-CR pa siguro. Baka umutot. Tawa kasi ng tawa. Sumakit yan dyan. Antay lang natin sa pa. Ang saya ng LS ko pag nandito si Epa. Oh, may ba? Ito kami na. Punta ko sila, boss. Oh, punta kami dyan sa inyo sa Sunday. Kuha tayo ng video. Tapos upload natin. Tapos isend natin kay Epa. Ito na sa Epa. Oo, makin mo na Epa. Oh. Pag nasa LS ka natin, maraming nag-antay sa'yo. Ayan na Epa. May tumawag pala sa kanya. Ito na. Oh. May tumawag kasi kaya may nawala. Alam mo na yun. Alam nyo na yun kung sino yung tumawag. Dumawag tayo bigla na wala. LS bro, akyat ako. Sige bro. Talaga yes. Yes, kadi nga. LS bro, Ayan na naman si Fatima. Nagpapahinga ako ulit sa inyo. Noon sa inyo. Mag-request ka pa, Paul? Talaga ba? Ginaganahan si Epa. Talaga ba? Ang LS ko na to, maya sa kanya na to. Talaga ba? Ikaw kasi yung hinahanap nila dito. Yan kasi subo pa more. Oh? Ang daming bahay ni Fatima, oh. Babalan siya ng baba ng bahay, tas di naman siya nakikipagdikitan. Siya, hello? Babalan siya, tas di siya makikipagdikitan. Huwag naman ganun. Mag-share ka naman yung mga blessings mo sa iba. Kahit mag-comment ka lang na isa, share mo yung bahay na bahay, para at least malaman namin na totoo ka. Ano ba siya, robot? Siguro. Siya pa itong upload. Ay, hanggang alas 7 ng umaga naman yung LS ko. Mag-start ka kasi ng mga aga. Hindi na ako mag-LS. Ano? Hindi na ako mag-LS. Bakit naman? Wala, ayoko na nga mag-YouTube eh. Support na nga lang ako sa inyo. Sige. Mag-set ko lang kung ano ng oras. Paul, bigay na lang daw yung YouTube niya sa'yo. Oo, sa'yo na Paul, gusto mo. Tapos ikaw na yung mag-LS, tapos siya na yung papasok sa'yo.
Very good. Ang ganda nun. Ayaw mo nun? Makasama mo na sa Eva sa live stream. O, di ba? Swerte mo lang pag nakasama mo to. O, may abnoy ka na, may jowa ka pa. Gago to si Kulot. Ang saya-saya. O, di ba? O, di ba? O, anong say mo? O. O. May mga tao pa ba dyan? Tayo lang tao dito. Tawan ang tao. Kami na lang? Wala na? Ano ba yan? Oh, I wanna see you cry. I wanna see you wanna spirit all over again. So overwhelming. Si Paul, alam mo, si Paul ito, maraming instrument na alam to. Saxophone, nagsa-saxophone to. Oh, yung pala pula, ikaw kayo umakyat sa LS ko. Kumanta ka. Nag-instrument na to. Tugtog ng instrument. Paul? Wag na, baka ma-fall ako kay Paul. Naks naman. So, si Madali. Fatima naman, oh. Ayaan mo si Fatima, tawan ako niya sa kanya. Madali pa naman akong ma-fall sa mga taong pa-fall. Yeah. Bakit ka kulot? Suwabe Gumagalaw-galaw-galaw Siyempre. Baka ma-inlove si Paul sa'yo Ano pala yung mabasanga ko ni Paul? Mas matanda ako sa kanya. Age doesn't matter naman yun. Importante yung paa nyo pantay. Importante mahalaga. Ano ka ba? O sa bagay gitara. By the way, highway. Ganun ba yan? Basta yun na yun. Alright, ano yun? Paul, umakyat ka na po kay Epa, Paul. Umakyat ka na kay Epa. Mag-request ka na kay Epa, Paul. Talaga? Bakit hindi na nagpaparamdam si Paul? Nag-iisip na siguro yun? Talaga ba? Baka nag-iisip na yun sa'yo? Lintik. Ang sakit ng tiyan to Tawa pa mo. Antayin natin si Paul. Kaya mo na yun. Wala ng tao. Tayo na lang. Kaya mo sila. Andyan si Fatima. Kanina pa yung balik-balik. Buti pa si Fatima marunong mag-stay. Shout out Fatima. Salamat sa patambay. Hindi, gusto mo kasi yung mga tao nagtatambay. Parang lahat ng oras nandito sa LS ko. Palagi ko ito yung shoutout si Fatima. Fatima, mag-ano ka nga, mag-iwan ka nga ng kahit isang bakas lang comment. Para at least malaman natin kung kung legit ba yung tattoo mo, yung bahay mo. Visit yung tattoo. Bakit yung tattoo? Wala na, si Fatima Si Fatima lang yung marunong mag-stay. Si Paul hindi. Napagod din si Paul. Hindi, napagod din sa kakaisip sa topic natin. So sana Paul, kung ako yung iniisip mo, dapat ako yung napagod kasi ako yung iniisip mo, tumatakbo dyan. Lumigaon ka ko. Nakilig ko na. Hala, Ginoo.
Nalubos na ko si Bigo Polay. Nalumos at guro sa kulay. Nalubos na ko sa paminsan lang yung si Bula. Hindi, dapat ako malumos ang paminsari sa akin. Daon ako na. Nauyaan sa kulot. Ilan na saan? Nadula na to yun yan. Namuli, pag-Chris mo. Nadula na ubog ko po sin. No, huwag naman sa kong si Bula. Si Bads tulog. Pero di man niya. Bagay, wala mong papagpo kay Bads. Bigay ko muson tulay. Kay Gromuso niya kayo. Guys, sa punutan ka daw niya Bads. Nagre-request si Boya. So, magpakita ka ata, Chris. Talaga ba, Paul? Nakikita mo, nakahiga na ako, Paul. Bawal na kumanta pag nakahiga. O, lasing talaga. Si LC, yung nagsasabi, hindi si Paul. Pakita, yes. Andito ko, yes. Gusto mo mga iba. Nakahiga na ko, yes. Nakahiga. Bro, yes. Ayan, mag-kiss. Yes, nakahiga. Di ba? Nagminto mo kayo. Siguro to kadlaw na. Pero luwa nang kalimutan yung kakadlaw. Hindi ko inaasahan na ganito lang pa yung mangyayari sa akin kagabi. Bahala ka sa buhay mo. Ano pinaglalaban mo dyan? Nandito na si Paul. Nandito na si Paul ba? Paul, wag kang tawa. Huwag kang tawa ng tawa dyan pala. Buros na hangin yung dyan. Huwag kang gumawa ng ng marahas na pananalita. Bahala ka dyan po sa buhay mo. Paul ka sa Paul. Request mo si Kulot makanta. Mahilig si Paul sa sa Westlife, no? Sa A1. Baka mga pinsan niya yan. Hindi kapatid niya daw yun. Hindi mo ba alam, kapatid niya yun? Siya lang yung nawawalang anak. Hindi siya manapan. Paul, manager ka ba ng A1 at saka Westlife? Mga kapatid niya ngayon. Kapatid. Paul, request ka agad, Paul. Ulit, Paul, request ka ulit. Westlife agad, Paul. Bilis. Makantok yun siya, pa. Ikaw na bahala sa kanya, Kulot. Tulog na kung bahala kayo. Tulog. Kamukha mo kulot yung sa Westlife. O Westlife na naman. Mahilig si po sa Westlife. Talaga sa Westlife. Sino doon? Si ano? Sino ka sa Westlife? Si Shane? Sino sa Westlife? Si Shane? Sino? Si Shane, baka mukha niya sa Westlife. Si Shane? Yung kamukha mo. Si Shane. Yung kamukha mo. Sino ba yun? Si Kulot. Well, request ka na. Bilisan mo. Matutulog si Eva. Sino yung si Kulot? Bahala ka dyan po. Andyan naman ako, makikita niyo. Good night, Kulot. Ayaw mo naman kumantay. Sabi ni Paul, kamukha mo yung gitar. Very glancer.
Akala ko nga microphone eh, gitara pala. Visit. Dami niyo alam ah. Bahala kayo dyan. Matutulog ka na ba? Hindi, ayaw mo naman kumanta kay matutulog na ako. Bahala kayo dyan ni Paul. Bakit wala yung kaldero gumagalaw? Sino ba yung nagpapagala ng kaldero dyan? Oo. Kumukha ang kagayan. Sino ikaw, kakain ka? Visit ka. Bro, yes. Tulog na yan si Yels. Si Bro, yes. So baka hindi na makatrabaho ng ano lang sa atin. Miss Epa, kantahin mo yung favorite mo na kanta last before ka matulog. Naku, marami akong paborite, Paul. Wala din, hindi ko kakantahin yung favorite ko na kanta, Paul, kasi wala dito yung favorite ko na mic. Wow. Hindi ko pa mahanap yun. Hindi ko makanta-kanta. Wow, rason ba? Ayos rason niya, Miguel. Ang favorite ko talaga na kanta, dalawa yun eh. 1,000 Years at saka yung ano. 1,000 Years at saka yung kinanta mo pala, When You Say Nothing at All. Laban Pinas, bro. Ayun. Laban Yun Pinas, talaga yung bro. kanta na gusto ko. Mega love shout out sa kasamahan mo, bro, Yels, dyan. Shout out sa Tulog ka na kanila. dyan, Yels. Nag-duty pa yun eh. Sino? Si Yels? Si Yels, oo. Wala, nasa bahay na yun. Sabi, sino president imoto ninyo? Si Kulot. Wow. Kulot ang kalimuto niya. Si Kulot. Bakit mo Yels? Nagkakampanya ka na ba? Ha? Wala akong presidente. Kahit sino manalo, ganun din naman yun. Tumatakbo ka rin ba, bro, Yels? Si Kuya, ay bubuto ko. No kayo? Huwag ka mag-alala, bro, Yels. Ibuboto kita. Akin nga si Kuya Del. Sino sila? Si Kuya Del. Lasing mo siya ngayon? Hindi yun naman si Kuya Del. Si Kuya Del nga ibubuto ko para presidente. Ano ba kayo? Okay. Si Boss Del daw kung bubotohin niya pa sa Royals. Yung sa akin bubotohin ko si Lolo para bilis yung yung subs ko at saka watch hour. Wait lang, may tumatawag. Kulot, wait. Malalaglag ako. Sige. Wait lang, bro, Yels, ha? Wait lang, malaglag ako. Wait lang, Paul. Wait lang.
May tuwad bro, 20. Tugtog tayo bro, Yals. Total, wala namang tao rito eh. Kitara natin, naghahanap na ng bago. Koza, how's your bro? Hello, may galapasyon ako sa'yo, Koza. Ayan, may jacket ka na, Koza. Pagbaba ka lang ng bahay, digital mo siya, si Yals yung apin. Magbibigay ng ayuda niyan sa'yo. Mga 10 o 20. Digital mo siya. Salamat sa patambay. Tamsak sa'yo, sir. Salamat. Baba ka ng bahay, Koza. Baba ka ng bahay, Koza. Yan, digital si Yals yung apin. Magbibigay ng 20 yan. Oh, pare ko, meron akong problema. Huwag sabihin na naman, inlove ko sa isang kulihiyala. Huwag naman, huwag nating idaan sa mabuting usapan. Naglaro lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bibig sa tiyan. Koza, baba ka ng bahay, Koza. Anong sarap kami naging magkaibigan. Napuno ako ng pag-asa. Sa makikita ito, lalamunan ko sa tawa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangang tanggapin. Kung kailan ka naging seryoso sa kakanya, wag akuin. Oh, Diyos ko,
Ano ba naman ito, di ba? Nangyayari na mukha akong tanga, pinaasan niyo lang ako. Lecheng pag-ibig ko, Diyos ko. Ano ba naman ito? Wow, wow, wow. Kanta-kanta lang tayo ito. Kahit ano naman. Kung saan pa ba ka naman ito sa... Sabi niya... Sabi niya, ayaw niya munang magkasyota. Di ko naniwala. Di nagtagal, naging ganun na rin ang tema. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya. Pangakong Diyos ko, ano ba naman ito, di ba lang yan? Namukha akong tanga, pinaasan niya lang ako. Lecheng pag-ibig ko, Diyos ko. Ano ba naman ito? Ang katinang lalamunan ko. Mega love shoutout sa lahat. 10 million viewers. Mega love shoutout sa inyo. Antayin na natin sa EPA. May tumatawag na sa address. Ernest po, ito, nandiyan ka pa ba? Bro, nandiyan ka pa ba? Nag-alap shoutout sa lahat. Koza nagbaba ng bahay. Bro, nandiyan na si Koza. Sige na yan pa, kumagat ka na. Kantaan kita. Hindi kasi pag nandito ka sa pag nandito ka, ikaw yung pinapakanta ko kasi para at least may music background. O, di ba? Priority kita para kumanta. O, di ba? Kita mo naman si Paul, di ba? O? Hinahanap ko nga ni Paul. Agad yan. Milisan mo na yung putulin mo na yung pinakausap mo dyan. Sabi niya, lablabina. Lababbina. Yan ko sa dikitan mo si dikitan mo si Els magbibigay Sabi niya. Natutulog na ako, kulab. Good night. Naka-video sa'yo dalawa ko, siyempre. Sabi niya, ayaw niya muna magkasyota. Ayaw ko naman talaga. Naniwala. Wala si Polo. Yeah, mo si Paul. Ba't bang labo niya? Di ko maipinta hanggang kailan maghihintay. Ako'y nababad na. Walang hintay.
Minamahal siya, di biro. Di alam ko sa kanya, alam ko nababaluyan ka na sa mga sinasabi mo. Pero sana naman ay maintindihan mo. Kosa, tumaba ng bahay. Bahala ka dyan, kulot. Tulog na ako. Good night. Hindi na kaya. Tingnan mo tulog ka. Gitarahan kita. Sige, nakikinig lang ako. Mag-mute lang ako ha, kasi baka umungol ako mamaya marinig niyo. Huwag kang umungol ha. Iba na yan. Umuungol kaya ako, kaya nga mag-mute ako. Ganyan. Paano ka ba umungol? Wag na, hindi mo ba alam dahil sa ungol na yan, inakyat ako ng girlfriend ng viewer ko. Inaway. Dahil sa ungol na yan, kaya may tuwad ako kada. Bro, Yels, narinig mo na ba si Epa umungol? Taas ng kamay kung sino gusto marinig yung ungol niya ng Epa. Narinig na nila ako niya na umuungol. Kaya hindi ko na niulit na yung ungol ko sa LS ko. Huwag ka nang mag-alala, hindi ako in-love sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo ba yata lahat kami ay naaakit mo? Miss, pakitigil lang please ang iyong pagpapantasya. Di ka na nakakatuwa, papagulpin na kita sa bagyang may patuta. Shout sa lahat. Good night, Epa. Hindi ko talaga magets kung bakit ka ganyan. Ang feeling mo'y sabik sa iyo ang lahat ng kalalakihan. Sorry, pagpasensyahan mo na, mali talaga ang iyong inaakala. Lahat kami nandidiri sa iyo, ikastas mo na sana ang mukha mo sa semento. Di kami nag-turno sa putis mong kulay chamburado, di kami naakit sa labi mong darabutso. Oh, please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan kapinanganan. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. At kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay ubod ng sama. Ay, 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 ay. Siguro nga naman ay may mga mas pangit pa sa'yo, pero at least hindi sila nagpapag-cute. Katulad mo, nagkakapatid ka, nakakairita, di kay nakikita. Di ko alam at ang laki ng ulo mo, mag-ingat-ingat ka baka ikaw ay sagasaan ko. Di kami nag-turno sa kutis mo kulay champurado, di kami naakit sa labi mong karaputso. Oh, please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan kapinanganak. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. At kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay ubod ng sama. Oh, please naman, pakitanggap mo na lang ang katotohanan na ganyan kapinanganak. Huwag ka nang magpapanggap
na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda at kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay ubod ng sama ay mega mega lang shoutout sa lahat. Tambay bro, yes. Salamat sa patambay bro, yes. Ingat dyan sa pagdalo. Ingat. Nasa duty ka pa ba, no, bro? Hugging and cuff. Nasa duty ka pa ba, bro? Yes. Bro, tambay ko to. Oh, sige bro, sige po. Salamat, salamat. Salamat sa patambay. Ingat ka dyan, bro. Bro, yes. Oh boy, mag-isa na lang ako rito, bro. Tulog na sa ano? Tulog na si Bancho at saka si ano si Epa. Pagod din sila kasi sa trabaho. Kaya minsan pag nag-LS ako na ng 10 past 10, yan ano, parang gabi na talaga. Tsaka yung pagod na sila. Laban Pinas. Yeah, bro. Laban Pinas. Manap, bro.
Nico and Faisal Pico, mega love shoutout sa inyo. Good morning mga host. At tulog na si Apple tsaka si Bads. Natulog na sila kasi pagod rin sa sa trabaho. Bro, years Nico and Faisal Pico, baba nga ng bahay. Bro, years kapatid ko yan si Nico and Faisal Pico. Pakidikitan mo na lang bro, years. Yan, may bago silang upload na video. Bro, yes, bigyan mo na lang ng ayuda, bro, yes. Mga kapatid ko yan yung Twin Soul Pico. Nagbaba sila ng bahay. Nagbibigyan sila ng Oh, wait lang Reply ko. Bro, yes, bigyan mo ng ayuda si Nicole Faisal Pico, mga kapatid ko yan. Salamat. Nagsusupli din yan. Yeah. Tara. Royal, sandyan ka pa ba? Baba ko muna yung mo, bro, Royal, palitan ko ng ipipinin ko yung kambal. Yan, ito na. Nicole Faisal Pico ito. Pinapanood ko yung video nyo. Bagong upload. Yan. Bro, puntahan mo Bro, pakibigyan ng ayuda sila, Nicole Faisal Pico. Mga sister ko yan, Yan. Yes, ano sound set? If you were the ocean, I'd be the sun. If you were the song, I'd be the wind. If you were the stars, then I'd be the moon. Oh, I'd be the dark night going for you. Rosa, pagkikitan mo mga kapatid ko yan, ibigay ng ayuda yan. Baba ka ng bahala mo, Rosa. Oh, yan. Sa Shopee. Salamat, Shopee. A simple question or a tough one?
Now I'm trying to win. So dark. Kosa ba baka nga na bahay? Ah, dikitan ko si ano kosa si yung nakapin. Nagsusukli yan. Marami kang kantang ano maririnig sa kanila. Magagandang ano, songs. Bro Yels, nandiyan ka pa ba, Bro Yels? Sige, sige, ano. Sige, Bunso. Matulog ka na, magpahinga ka na. Hayaan nyo, ano, itatry ko next time na, ano, na mas maaga-aga yung pag LS para at least, ano, makaingay-ingay din yung iba. Makaingay-ingay din kagaya mo. Hindi pa kasi kita narinig na magingay. Salamat, Bunso. Ingat ka dyan lagi. At lagi mong dasal. Good night sa'yo. Tatry ko next time na, ano, na mas maaga yung pag-LS. Salamat sa patambay. Salamat sa support niyo. Ano na ako na parang namaos na ako sa tawa kay ano, kay Epa kanina. Love trip talaga pag nandyan sa Epa. Speeding again by my old emotion. Anywhere is where you should restore. Nobody in by my old emotion. Take a big shout out to 10 million views. Where we want is where you should restore. I'm terrified for the first time because of you crying.
And in the end, I'm on to your shirt. Everywhere is
Tulog na sila, di ka? Ako lang din sa bugtaw. Tulog na di mama?
Bro, Sonic Jao, ka-jacket host mo na. Salamat sa patamsa. Dito yung host ako, magsukli, magbuntag ko gawin ko ng tesan po. Sige, wait lang. Sukli kita. Ano kita mo yung tanong. Bigyan kita ng jacket, wait lang. Yan, may jacket ka na. Salamat sa pagbisita. Tulog lang kasi yung mga ka-host natin, tulog lang. Yan, Los, Alec daw, dikitan mo rin yung kapin. Sa kapatid ko yan, na bahay. Nagsusukli din yan. Salamat.